Bakit nga ba visa-free ang mga Pilipino na gustong bumisita o mag-tour sa bansa ng Israel? Alamin nga natin kung ano itong dalawang mabibigat na dahilan. Ang mga pictures po at videos ay representasyon lamang. Unang dahilan. Taong 1934 ay tinanggap ng Philippine government ang 1,200 o 1,200 na mga Jews o Hudyo na galing sa Germany at Austria. Sa pamamagitan ng barko na tumakas dahil sa Holocaust noong panahon ng pamumuno ni Adolf Hitler taong 1933 hanggang 1945. Ano ba ang nangyari sa Holocaust? Ito ang pagpatay ng umabot na 6 na milyon na mga Hudyo o 6 million dahil sa iba't ibang prinsipyo o ideolohiya ng mga nagpapatakbo ng gobyerno ng Europa noon. Dahil dito, inaprubahan ni Pangulong Manuel L. Quezon na siya ang Pangulo ng Pilipinas noon ang 10,000 o 10,000 na visa para sa mga darating na Jews sa tulong ng American High Commissioners. Pero 1,200 lamang ang nakarating na mga Hudyo. Ang kabutihang ito ay hindi nakalimutan ng bansang Israel. Kaya naman, gumawa ang Israel ng tinatawag na open door policy in the Holy Land, kung saan ang isang Pilipino passport holder ay pwedeng-pwede na bumisita sa Israel ng hanggang 90 araw o 90 days. Habang ang mga Israeli naman ay pwedeng bumisita sa Pilipinas hanggang 56 o 59 days. Pangalawang rason kung bakit visa-free ang mga Filipino sa bansa ng Israel ay dahil noong 1947 sa pamumuno ni President Manuel Rojas. Pilipinas lang ang bansa sa Asia na bumoto at pumabor na maging estado o isang bansa ang Israel. Napakahalaga ng botong ito ng Pilipinas dahil ito ang nagpanalo na maging bansa ang Israel. Naging tiebreaker po ang Pilipinas. Dahil dito, naideklarang bansa ang State of Israel noong May 14, 1948. Dito na nagsimula ang magandang relasyon ng Pilipinas at Israel. Kaya noong February 26, 1958, nagkaroon ng matatag na kasunduan o treaty ang Israel at Pilipinas. Pagkatapos nito ay nagbukas ng embahada ang Pilipinas sa Tel Aviv, Israel. At nagbukas din ang Israel ng embahada sa Manila sa parehas na taon noong 1962. Umaabot na rin na 30,000 o 30,000 na mga kababayan nating Pilipino ang nagtatrabaho sa Israel. Gumawa din ang Israel ng tinatawag na Open Door Monument sa Holocaust Memorial Park sa Israel
noong 2009 para sa karangalan ng mga Quezon at mga Pilipino. Dahil din sa magandang relasyon na ito, ay nagsanay sila ng mga 3,000 Filipinos sa agrikultura para makatulong sa agrikultura ng Pilipinas. Sa ngayon, umaabot sa 15,000 o 15,000 na Filipino ang bumibisita sa Israel taon-taon. Habang halos parehas din ang bilang ng mga Israelis na bumibisita sa Pilipinas. Ano po ang mga kailangan pag gusto nating bumisita sa bansa ng Israel? Una po, kailangan ng interview sa port of entry. At pag nasagot ng maayos at tama po yung mga immigration officers, ay mabibigyan kayo ng visa bago makapasok. Ang mga sumusunod lang po ang kailangan. Una, round-trip ticket. Ito po ay magpapakita na kayo ay babalik at hindi kayo magti-TNT sa Israel. Pangalawa po ay valid Philippine passport. Pangatlo, cash o traveler's check na nagkakahalaga ng $2,000. Pang-apat, confirmed hotel reservation. At panglima, letter of invitation ng sponsor, agency po o tao na nag-sponsor sa inyo. Ito pong sponsor ay kung applicable lamang po sa inyo. Sabi po sa Biblia sa Numbers chapter 24 verse 9, pagpalain nawa ang sayo ay nagpapala, susumpain ang lahat ng sayo ay susumpa. Sa Ilocano po, mabindisyonan timang bindisyon iti Israel, kat mailunod timang ilunod iti Israel. Ang Israel po ay napakahalaga at pinili ng Panginoon na maging pagpapala sa buong mundo. At napakahalaga nito sa ating hinaharap bilang mga alagad ng Diyos dahil dito po makikita at magaganap ang mga malalaking revelasyon na nakasaad sa libro ng Revelation. Kaya po, kahit sa ating mga panalangin ay huwag nating kakalimutan ang Israel. Patuloy po nating ipagdasal ang bansa ng Israel. Ito po ay munting karagdagang kaalaman kung bakit visa-free ang mga Philippine passport holders na gustong bumisita sa bansa ng Israel. Maraming salamat po muli sa pakikinig. Subscribe po tayo dahil marami pa pong videos na magbibigay sa atin ng munting kaalaman.